Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, ramdam niya ang pag-aangil ng mga ito habang nakatitig sa kanyang kinaroroonan. Ang mga kiwig noon, dahan-dahan ang tumungo sa likurang bahagi ng kanyang bahay upang maghanap ng siwang na maaari nilang lusutan. Hindi naman ito inaalala ni Benedicto dahil alam niya sa kanyang sarili na walang magagawa ang ganoong kababang nilalang para makuha ang sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang asawa. Inaasahan din niyang hindi ito makakalapit sa kanilang silid dahil sa bisa ng medalyon na ibinigay niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang gabunan na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Nang ilang dipa na lamang ang layo nila sa bawat isa, bigla naman yung ngumisi sa kanya habang ibinababa ang hawak nitong tungkod. Nakarating sa akin ang mga pinaggagawa mo sa lugar na ito. Sabi ng nakakita sa iyo, isa kang gabunan. Gabunan ka nga bang talaga? Bakit wala ako sa iyong nararamdamang presensya? Wika ng matanda. Ang presensya ko, nararamdaman lamang ng mga nilalang na merong laban sa akin. Sa estado mo, kahit gabunan ka, malungkot kong inilalahad na wala ka pa sa aking kalingkingan. Bago tayo umabot sa kung saan, pwede naman sigurong umalis na kayo. Wala kayong mapapala rito, kundi kamatayan. Matapang na sagot naman ni Benedicto. Pagkarinig ng matanda sa kanyang sinabi, bigla naman yung naglaho at kasabay nito ang paglitaw nito sa kanyang harapan. Pagsilay niya sa matatalas nitong kukong mabilisang lumalapit sa kanyang muka, agad naman niya yung sinalag sa pamamagitan ng sibat ni Ahum. Pagsilay ng gabunan sa espiritual niyang sandata, maging ito man ay nagulat sa bagay na kanyang nakita. Hindi niya kasi noon maipagkakaila na nasa kaanyuan ng pagiging gabunan noon si Benedicto nang tinawag nito ang napakalakas na sandata na nagmula pa sa kanan. Dahil sa pangyayari, tila ba naging tulala ang matanda. Pagramdam niyang wala na yung magagawa, buong lakas naman niya yung tinadyakan pabalik sa lugar na dati nitong kinatatayuan. Sa pagbagsak ng matanda sa harapan ng mga matrukulan, kitang-kita niya ang pag-aangil ng mga ito. Animoy para sa mga nilalang, isang walang kapatawarang kasalanan ang kanyang ginawa. Maya-maya pa, nasipat niya ang mga nilalang na yon na dahan-dahan siyang pinalibutan habang patuloy na nag-aangil. Pagramdam niyang pagtutulungan siya ng mga ito, mas lalo pa niyang itinaas ng husto ang kanyang bakod at poder. Tumulong na din ang kanyang gabay sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng karagdagang lakas. Sa pagtarak ni Benedicto ng kanyang sibat sa lupa, yon ang naging hudyat ng mga matrukulan para sumugod. Hindi naman niya yon inatrasan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kayang-kaya niya ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng pag-atake ng mga nilalang, meron na sa panig ng mga ito ang malubhang na sugatan. Partida, hindi pa ginagamit ni Benedicto ang kanyang mga espiritual na armas. Pisikal na lakas pa lamang ang kanyang ipinapamalas, alinsunod sa nais mangyari ng kanyang gabay. Kung hindi ninyo na itatanong, ang gabay ni Benedicto ay isang uri ng diwatang nangangalaga sa lahat ng mutya ng mundo. Natatangi ang ganoong uri ng gabay, gawa ng kapag napasunod mo ito, lahat ng kakayahan ng mutya ay kaya mong tangangin. Subalit ang pagtangan sa ganoong uri ng abilidad ay nasa kamay ng gabay. Hindi mo ito pwedeng utusan
sa kadahilanang magkukusa lang yung magpahiram sa'yo ng kakayahan. Ayon kay Benedicto, dalawa lamang na magkaibang mutya ang maaari niyang tanganin sa tuwing siya ay nalalagay sa alanganin. Meron lang ding oras ang mga ito bago yung tuluyang mawala ng bisa. Kapag nasagad na niya ang hiniram niyang lakas, hindi na siya matutulungan ng kanyang gabay. Makapangyarihan ang ganoong uri ng kakayahan pero, kagaya ng karamihan, meron din itong kahinaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, ramdam niya na sa kanyang mga kamao ang ngipin ng kalabaw at pangil ng kidlat. Ang dalawang mutyang yon ang nagpapahirap sa mga matrukulan na halos umabot na sa puntong malipol ang mga ito dahil sa malalakas na pagsapak na binibitawan ni Benedicto. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat naman niya yung dahan-dahang umaatras patungo sa talahiban. Dala ng kanyang galit noon, pinili niyang sundan ng mga ito para tapusin ang kanilang inumpisahan. Ang matandang gabuna naman noon, agad ding sumugod sa kanyang mga kasama upang pagtulungan si Benedicto. Sa pagpasok niya sa loob ng talahiban, wala siyang ibang nakita sa lugar kundi ang matataas na damo sa paligid. Habang paisa-isa niya yung hinahawi, naririnig niya sa unahang bahagi nito ang pagtatawanan ng mga matrukulan habang nananakbo. Kampante naman siyang madali niyang masasalag ang pag-atake ng mga ito sa kadahilanang nakakalat sa buong paligid ang kanyang pandama. Maya-maya pa, bigla namang napahinto sa paglalakad itong si Benedicto nang maramdaman niya ang biglaang pagtahimik ng buong paligid. Sa isang iglap, nawala ang mga boses ng nilalang na para bang mariin siya nitong binabantayan. Dahil sa pangyayari, pinilit niya pa ring ipagpatuloy ang kanyang pagmamasid. Umusad siya ng umusad sa talahiban hanggang sa hindi naglaon narating niya ang pinakagitna nitong bahagi. Sa lugar na yon, gatuhod ang putik kung kaya't hirap siyang makalakad ng diretsyo. Kinakailangan niya pa noong itaas ng husto ang kanyang paa para lamang makausad. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-iba ang ihip ng hangin sa buong paligid. Sa pagbagsak ng malalakas na patak ng ulan, tila ba sumasabay dito ang mga matrukulan. Hindi na din niya maramdaman ng matandang gabunan na siya namang labis niyang ikinabahala. Maya-maya pa, napaharap siya sa kanyang likuran nang makaramdam siya doon ng mahihinang kaluskos. Pagsilay niya sa lugar, bigla namang may tumalon papaikot sa kanyang kinatatayuan na siyang naging sanhi upang ibalot niya sa kanyang katawan ang napakakapal niyang pakpak. Dahil sa ginawa noon ni Benedicto, kung kaya't nabigo ang mga matrukulan na lapatan siya ng matinding pinsala sa katawan. Matapos niyang masalag ang pag-atake nito, agad naman niyang hinawakan ang dalawang nilalang at buong lakas yung pinag-umpog. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong naligo na ang mga ito sa kanilang mga dugo. Nang maramdaman niyang hindi na makakalaban ang mga matrukulan, dali-dali naman niya yung binitawan. Para matapos na ang kanilang paglalaban, minabuti niyang kumaripas ng takbo habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Iisa lang noon ang nais hanapin ni Benedicto at yun ay ang matandang gabunan na siyang kumokontrol sa pangkat nito. Habang binabagtas niya ang daan, rinig na rinig niya ang mga pagnanangis ng matrukulan sa paligid. Ang iilan sa mga ito ay panay na ang pag-iyak habang patuloy siyang hinahanap. Sa pagdating niya sa dulong parte ng talahib,
bumungad sa kanya ang matandang gabunan na nakatungtong sa pinakadulo ng dahon. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang patuloy na nanginginig ang buo nitong katawan. Sa isang iglap, bigla naman yung tumalon sa ere at kasabay nito ang pagbuka ng matanda ng kanyang napakalapad na pakpak. Bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanya, rinig na rinig niya ang mga nag-aangil na pagsigaw nito. Dahil sa pangyayaring yun, buong tapang naman yung sinalubong ni Benedicto upang mapatunayan sa matanda ang una niyang naging babala. Sa pagtarak ng matatalas nitong kuko sa kanyang bakod, bigla naman yung nalusaw ng sa hindi malamang dahilan. Pagramdam ng matandang hindi niya kakayanin ang kalasag ni Benedicto, minabuti niyang tumakas pero sa kasamaang palad nagawa siya nitong mahawakan. "Saan ka pupunta? Akala mo ba pakakawalan pa kita?" Wika niya sa nilalang. Matapos niyang makapagsalita, sinapak niya yon ng kanyang kamao na siyang kinaroroonan ng kanyang hiram na abilidad sa pangil ng kidlat. Pagtama nito sa pagmumuka ng gabunan, bigla naman yung nanumbalik sa kanyang orihinal na anyo at kasabay nito ang pagbato niya dito ng sibat ni Ahum. Mabilisang tumarak sa katawan ng nilalang na yon ang kanyang espiritual na sibat na siyang naging sanhi ng kamatayan nito. Habang pinagmamasdan niya ang pagkaagnas ng bangkay, unti-unti nang lumalapit ang mga matrukulan sa kanyang kinaroroonan. Sa isang iglap, nasipat niya ang grupo ng mga itong umiiyak habang nakatitig sa lugar kung saan namatay ang kanilang gabunan. Matapos niya yung masilayan, muli niya yung inimbitahan na lumapit. Ni katiting naawa para sa mga nilalang na yon ay wala siyang ipinakita, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na kagustuhan din naman nila ang pangyayari. Pinili nilang sumugal sa isang bagay na alam nilang sa una pa lang talo na sila. "Kanina, nakiusap ako sa inyong umalis ng mapayapa. Pero anong ginawa nyo? Nagbakasakali kayo. Ang akala kasi ninyo, lahat ng nilalang sa lugar na ito ay kaya ninyo. Hindi porket may gabunan kayo, kayo na ang pinakamalakas." Wika ni Benedicto habang nagpapalit ng anyo. Pagkarinig ng mga nilalang na yon sa kanyang sinabi, nasipat niya yung sumugod na parabang hindi nag-iisip. Dahil sa pangyayari, napilitan siyang magpalipad hangin ng usal sa paligid upang wakasan na ang nagpapatuloy nilang digmaan. Pagdapo ng mga pamako sa katawan ng nilalang, bigla naman yung natigilan sa kanilang mga kinaroroonan na parabang may kung anong mabigat na bagay ang dumagan sa kanila. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang mga matrukulan kung hindi ang mapahandusay sa lupa. Ang iilan sa mga ito ay umiiyak habang ang mga matatapang naman nananatiling nakatitig sa kanya habang patuloy na nagpupumiglas. Ilang minuto pa ang lumipas, pinagpapapatay na ni Benedicto ang mga matrukulan na kanyang madaanan. Nang dalawang nilalang na lamang ang natira, bigla naman siya noong natigilan nang magwika ang isa sa mga ito ng, "Hindi ka ba nagtataka kung bakit maraming dumadayo sa iyo? Akala mo hindi namin nalamang tungkol sa iyong pagkatao? Sumusunod lang kami. Sumusunod lang kami sa karibal ng babaylan mong ina. Kung nais mong magkaroon ng kasagutan, bumalik ka sa lugar na iyong pinanggalingan." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman yung nilapitan ni Benedicto at kasabay nito ang walang sawa niyang pagsindak sa nilalang.
Sa bawat kataga niyang binibitawan, hinahaluan niya yon ng tigalpo at sumpa upang parusahan ang matrukulan dahil sa kapangahasan nito. Dala ng kanyang galit, nagawa niya yung mapaslang nang hindi na ito tinatanong ukol sa mga kataga nitong inilahad sa kanya. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kitang-kita niya ang pagkasira ng napakalawak na parte ng talahiban. Nagkalat din sa buong lugar ang mga katawan ng nilalang na kanyang pinaslang. Hindi niya na yon pinagkaabalahan pang ilibing, gawa ng alam niyang hindi na yon aabutan ng pagsikat ng araw sa kalupaan. Sa pagbagtas niya ng daan, nanatili sa kanyang isipan ang mga katanungan ukol sa sinabi ng matrukulan. Alam niyang hindi nagsisinungaling ang nilalang na yon, gawa ng mangilan-ngilan lamang ang nakakaalam sa totoong pagkatao ng kanyang ina. Matagal na ding panahon mula nang namatay ito, kung kaya't hindi niya inaasahang maririnig niya yon sa ibang tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, lumitaw ang kanyang gabay sa kanyang tabi. Tahimik yung sumusunod sa kanya na para bang meron itong nais sabihin. Alam ni Benedicto na isa ang kanyang gabay sa tagasunod ng kanyang ama, kung kaya't nasisiguro niyang meron din yung nalalaman kahit papaano. Benedicto, marahil nagsasabi ng totoo ang nilalang na yon. Sa probinsya nyo, totoo ngang merong karibal ang iyong ina. May mga pagtatalo sila sa bawat isa, subalit hindi yun humantong sa subukan ng karga. Hindi ako mangunguna sa iyo. Hahayaan kitang ikaw mismo ang tumuklas ng istorya ninyo. Wika ng kanyang gabay. Matapos nitong makapagsalita, naglaho naman yon na parang bula. Sa puntong narinig niya ang sinabi nito, doon na siya nagpasya na sa pagtungtong ng 1 taong gulang ng kanyang pangalawang anak, uuwi sila sa kanilang probinsya. Hindi mahalaga para sa kanya ang may iwan niyang negosyo sa kadahilan ng matagal na niyang inaasam na malaman ang istorya sa likod ng kanyang mga magulang at pagkatao nito. Nararamdaman niyang handa na siya para makipagsapalaran sa mga dating kalaban ng kanyang mga magulang. Pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang mga kiwig na nakaupo sa gilid ng kanilang bakuran. Hindi yun gumagalaw, indikasyon na wala na yung mapupuntahan dahil sa pagkamatay ng kanilang mga Panginoong pinagsisilbihan. Upang hindi mabaliwala ang buhay ng mga ito, nagpasya si Benedicto na kupkupi ng mga nilalang na yon. Dadalawa lang naman ang kiwig na nakaligtas, kaya hindi mahirap para sa kanya na gawin yung alaga. Matapos niyang mabulungan ng 2 nilalang ng usal, inutusan niya yung manatili sa ilalim ng kanilang bahay. Nang marinig nito ang kanyang utos, dali-dali naman yung naglakad alinsunod sa kanyang sinabi. Nang masipat niya yung humiga sa ilalim ng kanyang bahay, pumasok na siya sa loob para tingnan ng kanyang mag-ina. Bukas na niya babalikan ng mga kiwig para bigyan niyo ng pagkain at ritual para sa kanyang marka ng pagmamay-ari. Makalipas ang gabing punong-puno ng bakbakan, muling bumalik ang katahimikan sa kanilang baryo. Kahit konti na lamang ang mga nilalang na nagpaparamdam, nananatili pa ring alerto si Benedicto. Masaya naman siya kahit papaano na binuhay niya ang mga kiwig, gawa ng yon ang makikipaglaban para sa kanya sa oras na meron itong naramdamang nilalang na dahan-dahang pumapasok sa loob ng kanilang tahanan. Makalipas pa ang ilang buwan, naging maayos naman ang panganganak ng kanyang asawa.
Hindi maipintang tuwa ang nararamdaman noon ni Benedicto nang mapag-alaman niyang lalaki ito. Nasa paniniwala kasi nila noon na kapag ang nagmana ng karunungan ng kanilang angkan ay nanganak ng dalawang magkasunod na lalaki, pwede niyang ipamana sa mga ito ang kanyang karunungan ng sabay. Walang kaso yun, sapagkat natatangi naman ng dugong kanilang pinagmulan. Hindi kagaya sa ibang hanay ng angkan na iisa lamang ang kinakailangan mong piliin para magpatuloy sa karunungang iyong minana. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na malaya ni Benedicto ang takbo ng panahon. Naging abala kasi sila noon dahil sa pag-iipon. Bukod sa pangangailangan ng kanyang mag-iina, nagtatabi din siya ng salapi para sa kanilang paglalakbay patungong Siokon. Hindi biro ang pasya noon ni Benedicto, gawa ng pahirapan pa noong mga panahong yon ng maglakbay ng ganoong kalayo. Isipin ninyo, mula Maynila hanggang Mindanao. Wala pa noong maayos na sistema ng transportasyon sa lupa man o sa tubig. Habang lumalaki noon ang anak ni Benedicto, medyo kinakapos naman sila noon sa salapi. Marami na din yung pangangailangan kaya wala siyang magagawa kundi buksan ang kanyang alkansya. Dagdag pasakit din sa ulo niya ang mga kabayo niyang nagkakasakit dahil sa araw-araw na pagbilad sa init. Nang medyo nagipit na sila noon, nagpasya na siyang ibenta ang kanilang tahanan at mga kalesa. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para matuloy lamang ang kanilang pag-uwi sa Siokon. Ilang beses din siyang tinanong noon ng kanyang asawa kung sigurado ba siya, ngunit hindi pa rin siya nagdalawang isip. Alam ni Benedicto na mapapabuti sa probinsya ang kanilang buhay sapagkat hindi doon gaanong nangangailangan ng pera. Dahil sa pagmamahal ng kanyang asawa, kung kaya't wala itong nagawa kundi ang magtiwala. 2 buwan pa ang lumipas, naibenta na nga nila ang kanilang bahay. Ang tanging gamit lamang na kanilang dinala ay ang kanilang mga damit at iba pang mga kagamitan na mapapakinabangan sa paglalakbay. Dinala din niya ang 2 kiwig sa kadahilan ng mamamatay ang mga ito kung yon ay kanyang iiwan. Sa pag-uumpisa ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Bagaman sanggol pa lamang ang kanyang ikalawang anak, kampante naman siyang walang mangyayaring masama dito dahil sa mga pangontrang kanyang inilagay. Nang makaalis na sila sa Maynila, dala-dala nilang pamilya ang isang panalangin ng kanilang kaligtasan. Sa halos ilang araw nilang paglalakbay, narating na nga nila ang lupain ng Mindanao. Pagtungtong nila rito, nag-uumapaw naman ang kaligayahan na naramdaman ni Benedicto. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang paglakbay patungo sa lugar ng Siokon. Hindi biro ang kanilang dinaan ng hirap, gawa ng sobrang liblib ng baryo na kanyang pinagmulan. Ang kanyang asawa noon, halos sumuko na pero hindi nito ipinapakita sa kanya. Nang marating nila ang lugar, bumungad ang iilang kamag-anak ni Benedicto. Pagsilay sa kanya nito, hindi na siya nito nagawa pang makilala dahil sa ilang taon na din ang lumipas magmula nang umalis siya sa kanila. Bagaman matagal ng panahon ang dumaan, kilalang-kilala pa rin ni Benedicto ang mga taong naroon. Lahat ng mga kakilala niya ay kinausap niya ng masinsinan nang sa gayoy bumalik ang alaala nito sa kanya. "Tiyo, nakikilala niyo pa ba ako? Ako to si Benedicto, anak ni Tansing." Masayang wika ni Benedicto pagsilay niya sa kanyang tiyuhin na palagi niyang kasama noong kabataan niya.
Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya habang nanlulumo ang pagmumuka. Kahit pigilan ng kanyang tiyuhin ang pag-iyak nito, hindi nito nagawa sa kadahilan ng ilang taon na din siyang nangulila kay Benedicto. Matapos niyang makapagpakilala, pansamantalang sa poder muna sila ng kanyang tiyuhin tutuloy. Pasensya ka na, iho, kung madumi ang bahay ko, ha? Alam mo naman dito sa bukid, puro trabaho ang atupag. Nga pala, kamusta ang Maynila? Bakit ka umuwi? Bungad na wika nito sa kanya habang inaayos ang kanyang silid. Ayos naman ho, tiyo. Marami ang nangyari sa buhay ko doon. Pero kahit ganon, naisipan ko pa rin bumalik dito. Masaya ako dahil nasa maayos pa rin kayong kalagayan kahit papaano. Pansin ko din ang pinag-iba ng ating lugar. Marami na palang nakatayong bahay dito. Sagot naman niya sa kanyang tiyuhin. Habang nagpapahinga ang kanyang mag-ina, panay naman ang pag-uusap nila. Marami silang natalakay na paksa, lalong-lalo na sa pagkawala ng magulang ni Benedicto. Ayon sa kanyang tiyuhin, masyadong mapanganib para sa kanila na bumalik sa lugar na yon. Magmula nang namatay ang kanyang mga magulang, may iilan sa mga nilalang ang nagtangkang kumuha ng mga tanga nitong karunungan. Subalit dahil sa dinalalahat ni Benedicto ang lahat ng karga nito, kung kaya't labis siyang kinagalitan ng mga nilalang na yon. Narinig din ng kanyang tiyuhin na may mga babala itong ikinalat sa kanilang lugar kung sakali mang magpasya siyang umuwi. Benedicto, ang karibal ng nanay mo ang siyang naghahari dito ngayon. Marami na siyang pinatay sa panig ng mga albularyo para lamang maipakita niya na siya ang pinakamalakas sa lahat. Ngunit, dahil sa pangingialam ng isang babaeng taga-Siraway, kaya na may hindi siya gaanong makapagpalaganap ng kanyang kasamaan. Matagal na panahon na din siyang nanahimik. Pero nangangamba ko na sa pagdating mo rito, muli na naman nating mararamdaman ang kanyang presensya. Wika ng kanyang tiyuhin. Okay! Babaeng taga-Siraway. 1947. Grabe yung kilabot ko rito. Tiklop, no? Hindi ko nalang babanggitin kasi di pa pwede talaga eh. Pero tiklop yung kalaban ng nanay niya, no? Isipin ninyo. Dibinong albularyo yung nanay niya. Tapos hindi nila napatay ito eh. Yung nagtatangkang kumuha ng mga tanga ng nanay niya. Pero yung babaeng Siraway, yung babaeng taga-Siraway, tumiklop. Tingnan nyo, ilang taon sigurong nanahimik to magmula nung nakaenkwentro niya yon, kung sino man yun. Alam ko, karamihan sa inyo, alam na kung sino yon. Pero grabe yung kilabot ko sa kwento na to, lalo na yung gabay niya na kayang kumontrol ng yung mutya ng mundo. Well, hindi yung mismong mundo yung mga nagtatagong mutya na nasa loob ng mundo natin. Kaya niyang kontrolin. Kaso nga lang, dalawa lang yung pwede niyang ipahiram. Siguro yun lang yung max. Kasi pag nagpahiram pa siya ng iba, baka may mangyari kay Benedicto. Pero parang di naman na kailangan ni Benedicto, di ba? Dahil sa sobrang lakas niya. Isipin ninyo, ginamit niya lang yung sibat ni Ahum Pansalag. Tapos di niya na ulit ginamit, parang isang turok lang, tapos na, di ba? Hindi niya talaga masyadong ginagamit eh. Di ko din alam kung bakit. Baka may limitasyon o kung ano man. Basta ang angas nito. Yung episode 7 tsaka 8, bukas yun. Kaya pahintay na lang ako. Grabe, ang ganda nito. Salamat.